Ala, oy, first time ko to talaga yung buong isda. Yeah, I know that. And then you pick up that. You do this. You earlier. Good morning, Philippines. Good morning, guys. Good morning. Morning, guys. Good morning, guys. Katatapos ko lang naligo. Meron tayong pupuntahan. So, before tayo aalis, tubig tayo ng mga gulay. Tubigan natin sila para masaya. Bago tayo aalis ng bahay. Basang-basa pa yung buhok ko. Pasensya na. Pakita ko sa inyo, guys. Ito. Look. I-harvest ko na yan. Yeah. Look, it's right here. Right. So, ito yung ibigay ko. Ito yung ibigay ko sa kilala kong si Lynn. Ito po, ito guys, is green onion po siya. Yun siya. And then, lettuce, tomato. Bigyan ko lang siya kasi ang dami kasi guys, for sure guys, ito matapon lang ito. Meron pa naman doon, if gusto nilo. Dami pa rin. So yun. Inano ko siya sa box para hindi magkaano ba, madaot-daot. Alis tayo. You eat lunch, honey? No, eat you. Alam ba yung gamitin ko? Ito guys, gamitin natin to. Ha? Viva la juicy. Mag-eyebrow lang ako guys. Alis ako dito mga 11:40. Maaga pa, 10 o'clock ng umaga something. Paalis na ako guys. Si Tami na liligo. Sabi niya maligo lang daw siya. So ako naman, alis na ako dito. Nandun kayo sa pinakaibabaw ng maliit ng Listerine. Nasa Listerine kayo, di ba? Yung Listerine is sobrang liit ng ano. Pinatong ko kayo guys. Pinatong. Asan yung ano? It's right here. Ano ko lang yung bangs ko kasi yung bangs ko is everywhere. So, puntahan natin yung May nag-message. Sino kaya yun? Sino kaya? Hindi talaga ako marunong mag-ano ba? Ang tawag nito? Mga ito ba? Yung mga pin? Hindi ako talaga marunong guys. Iwan ko na lang si Batman. Nagdala ako ng napkin, ilagay ko sa sasakyan. I think meron akong napkin sa car. You know, just in case. And also, I'm also planning to cook some chicken tinola. Mag-tinola tayo ng chicken. Hanap tayo ng dried fish dito. Gid. Hold on ha, maghanap tayo. Sap-sap yung ano ko. Meron pa pala akong ano dito. Ano ka? Meron pa pala akong anik. Nakalimutan ko na meron akong
Guys, hala, oy, first time ko to talaga yung buong isda. Ito pa oh. Kuha pa to, may naapay baboy baya kanang bitong kuan, kanang Na-excited sa isda. Ano to ang buong isda, be? May ulo pa, be. Oh, ayan oh. Ito po si Lynn, guys. Diyos ko. Yung mukha ko. Hala, oy, ang sarap ayan. naman ito. Hala, Ay, sarap thank you, naman. Lynn. Oh, ayan yan siya, sausawan doon. Ate Lisa ka bumibili nito. Yung mga isda, Lynn ba? Isang buo. Sa ano, sa Rejoice. Hala, meron sila? Oo, tatawag ka lang, order mo. Yung buong isda talaga? Oh, yung ganyan. Oo nga, wala si Jake. Ang tama ba? Si James? James. James. Nag-ano nga, may trabaho siya pero Ang sarap yan, guys. sabi niya Oh. sa akin, Wow. spend time with your friend. Ah, Oh, so yung mamaya, pumunta siya. pag umalis kayo, bigyan mo siya niyan. Sino? Si Lon. Si Lon. Malapit ba kayo sa bahay niya? Malapit ako, sobrang lapit. Oo, yun. Dalhan mo siya doon. Mainit pa ba yan? Kaalis ko lang kaya sa grill. Oo, ayan. I-ano mo na yan. Hello, ay salamat, Lynn. Oy, ginoo ko. Ang sarap. Salamat ka diha. Okay ra, oy. Walay problema. Linduta sa imong lugar. Di man ko magluto. Ginaani nga ako ra usa, oy. Di man ko wala may mukaon. Sausawan. Hello, ay, ang laki ng lugar. Kaya nga eh. Di ba kanang road? Mm-mm. Kanang sa gilid yan sa road, mga 10 feet. Kaamo pa Inyo- ng sa inyo pa? property. Oo. So, asan kayo mag-ano, Lynn? May, wala ng party-party, di ba? Ng mga Pilipino dahil sa ano, COVID. Yung pani, may picnic ngayong August 1st. Paani? Pero titingnan namin, yung organization, Mm-mm. titingnan pa namin. Ang taas ng hagdanan ni Lynn. Taas ng hagdanan niya. May pusa dito, guys. Yung pusa dito ba? Oh, may pusa. Hala, eh. Doon pa sa iba yung ano, oh. Sa likuran ba? Tatlo lang yan sila. Tatlo lang or apat? Hindi, tatlo. Tatlo lang. Kuha ng ano ba? Tawag nito? Pang sibling. Ikaw na yan? Guys, tignan. Tignan mo, guys. Kaya ko ba yan kung mag-ano sa bahay? Hindi, binidala namin yan ni Jim sa ano. So, tinulungan kanya palabas. Siyempre, ito, kunin mo siya kasi hinog na siya. Ito din may hinog. Marami ka ng sibling. Be, ano, i-picturean ko kayo dito, be. Ang bango, no? Bang! Nasa Pilipinas na ako. Original na amoy ko ng ano kalamansi. Hingi daw silo. Bigyan ko nga silo, no? Mga... Mayroon pa sa taas, dalhin mo. Kaya ng amoy. Hala, ang laki, Lynn. Paano mo siya tinitrim, Lynn? I-trim ko siya kapag ano na, yung fall. Ngayon, hindi ko siya pwedeng i-trim kasi may Mama. mga baby siya, oh. Ah, oo. Look, guys. Ayan, sorry. Ang dami niyang baby. Ang saya naman ito. No? Ito, mahinog na ito, oh. Ay, ang ganda ng buhay. May sili ako. Alam mo yung sili? Oh, meron. Marami akong sili, Lynn. Sa freezer, Lynn. Asa man yun? sili. Bago yan? Oo, hindi. Tinanim ko yan last year. Ay, buhay pa? Oo. Nilabas mo lang, galing sa loob. Nilagay ko sa loob. Hindi tayo mahulog swimming pool, Lynn. Wala nang tubig dyan. Ano ka ba? Kakaloka. Ay, lupa na to, Ate Lynn. Oo, hindi. Baras. Ay, balas. Look, guys, sili, guys. May picnic table pa siya dito. Oh. Tapos ito yung ano, mga Talong. talong. Yung garden niya doon. Ang dami, guys. Ang daming tanim. Taka doon. Ang bulaklak pa, oh. Sus, ang init na, no? Yeah. Ano daw ngayon eh? 80. 80 ngayon. Ayun. Tingnan mo, guys. Ang dami. Yung mga ano, mga beans. Guys, may kangkong siya, guys, doon, no? Oo. Kangkong.
Hindi, yung kangkong ayun oh. Ay, doon pala yung mga maliit pa. Tapos ito yung potato na yun. So yan siya, tapos may patula ako. Asan yung patula mo? Nandoon. Hala, ang sarap ng patula, baby ba do? Gisa? Oh, may patula ako. Tapos yung alam mo yung sigadilya? Yes. Meron ako. Ang ganda talaga. Ang lawak, Tumakbo guys. na doon oh. Habulin mo ako, Junior. Oh, may seedling yan, Lin? Oh, hindi yung mga root. Oh, mga, I-transplant mo lang siya. Hindi talaga ako ng ganyang halaman. Oo. Mayroon pa nga, may isa pa. Itong kahoy na ba? Ang gandang ano. Bakit ka na dyan dyan? Bakit ka na, be? Pag Christmas dito, Lin, lagyan mo ito ng light. Ay, hindi na makapagod, no? Sko? Hirap kaya maglagay. Oh, dito, umupo ka. Hala, where is your mom? Be, huwag mong hawakan, be, ah. Hala, where is your mom? Where is your Hindi yan, be, baka kumain. Where is your mom? Hala, guys. Hala, ipakita ko. Apat, uy. Apat. Kawawa yung pusa, guys. Yan ang galing. Common sa kanila mga bata pa. Wow. Bigas daw to, guys. Oh, ang dami, Ate Lynn. Anin mo yan? Pamigay. Walang magawa eh. Who cares? Yeah, you're home. Yeah. And you look good. Make a difference. Terus kili-kili pa, ma. Kili-kili. Tikil-tikil-tikil-tikil. Tikil-tikil-tikil-tikil-tikil. Tikil-tikil-tikil. Tikil-tikil-tikil-tikil-tikil. Pagkahumot na lang ngayon. Ay, humot na ako, bebe. I love you. Anyway, guys, I'm home. And magkakat sana ako ng grass. It's hot. It's wrong with my baby. Time. It's all time-consuming crap. Huh? It's time-consuming crap. You spend a lot of time in your computer. Well, it's just years of stuff that has to be done. How many movies you do? Way too many things here. Can you stop it now? No. Guys, ito yung binigay ni Lynn sa amin. The calamansi. So, mag-start akong mag-seedling nito. And, yan. Ibigay ko to kay Lu. So, mag-seedling tayo nito. I don't know. I will probably do it tomorrow. Today, gusto ko lang cut ng grass. Nagbihis ako, guys, kasi akala ko magkakat ako ng grass. Pero, tinignan ko yung temperature bukas. Maganda pala ang temperature din bukas. 80 degree din pala yung temperature bukas. So, sabi ko, bukas na lang tayo tawag nito. Bukas na lang tayo cut ng grass. So, ngayon, bumili ako, diba? Bumili kami ng malaking chicken. Whole chicken po ito, guys, galing Walmart. So, binili ko siya. Ngayon, ang gagawin ko is, I'm going to tadtadim. Maggawa tayo ng tinola. And, ang ilagay ko po, guys, is sayote. And, ako ng malunggay din. Binabad ko lang siya sa mainit-init na tubig para mag-defrost. So, ngayon, mag-cut tayo ng chicken. Ika-cut natin siya dito, guys, ha? So, ngayon, sayote na naman tayo. You know what I mean, right? Got it.
Stupid little peelers. Stupid peelers. Stop peeling with a knife. Real little peelers. Basta. Bida. I can play with a knife. I did it and I like it. I like when you take on me. I like it when you tickle me. Tickle me. Ay, kagilokan. Kagilokan niya. She's coming. Yeah, it's good. She's coming because she wants to be in the middle of it. Yeah, I love you. You too. Raj, it's not about you. Ngayon guys, tapos na tayo guys sa mga kinakatkot, mga kinakutkot. Kita ko sa inyo yung chicken guys. So ito yung chicken guys. Alam nyo guys, kinuha ko yung skin kasi yung skin is sobrang kakaiba talaga yung skin dito ng manok guys. Parang ang daming slime sa ilalim, parang jelly na hindi mo magits. And I think yun yung part ng mga injected chicken. So yun siya. So ngayon, ang gagawin ko is ipa-fry natin siya ng konti. Ginger, and then wala akong ano guys. Wala po akong onion. Lagyan ko siya nito guys, pero hindi ko siya lahatin. Or, ginger. Sayang, wala akong ano guys. Wala tayong onion. I-harvest ko yan ba guys? Maliit pa no? Maliit pa para i-harvest. Sayang naman. Palakihin natin yan para masaya. Ang dami ko pa doon. Look. Sunod na lang yan. Ang dami pang bunga oh. Ang daming bunga. Ang daming. Tapos na siya guys. Pero guys, hinaan ko yung init niya. And yun, takpan ko lang siya para naman yung chicken is talagang naluluto habang nagbukal-bukal ito. Ang bango! It smells so good. Smells so good, Han? Yeah. Smells so good. They eat their dinner. They eat their dinner. Oh, in the garden. Don't even think about it. Kung hindi pa ako pinigilan ni Tamimoy na magputol ng mga damo, tapos na sana. Kaso pinigilan ako ni Mister,
He's playing cards again. Yeah. Look how guapo he is, guys. Look at yourself. Oh, he's so handsome. Can you have a long hair? Apparently I can. You're my baby. Uha. What? Can you do that? You're my No. baby. Don't Uha. I do not do the weird noise. No, that's a baby cry. It is not. You're my baby. If that's the baby crying, so I need to put it out of his misery. Honey? I need to put it down. Uha. That baby that cries like that is possessed by a devil. Honey, wait, no. Yeah. Why you see that? Wow. Honey, that's a baby cry. Yun, ang bango guys, grabe. Yung tinula na mix. Ang sarap niya guys. I mean, masarap man yan kahit wala siya. Pero, nag-enhance yung lasa niya dahil sa doon. So, bukas na lang daw kami. Tami said that we can cut the grass tomorrow. I can do that, right? I can do it. No, I can do it. I can do it, baby. I can do it too. I can do it. Guys, I wanna kiss him, like kiss over here, kiss here, kiss here, kiss here, kiss here, kiss here. Now he smells so good. Now he smells so perfect. You're so perfect, you know. Zip zoop the zoop. What are you watching on? 2.5 men. Why is the sound like that? Commercial. No, this one. You have a thing over there, okay? This is what we eat, okay? Like this, oh. You put soap here. Eat it like that. You have the thing. You do like this. Look. And then you pick up that. You do this. You urge it. The lemon on it, you can ask her. Sorry, this is our dinner. I know it's not interesting to you. And then, you want to do the soup like this, use this spoon, that's yours, oh, like this, oh. That's why you have the spoon also. That's why you have separate. The window is hot and the noise is hot. Do you have cashew, right? You have water, You did? Sarap ng sabaw. The soup, can you use the soup? Soup na bawa ng soup. Ito po. Well, I often enjoy a brisk moonlight sunset. We both leave your clothes on the beach. Drifter steals up. Magpajama lang tayo guys kasi yung mga pajama ko nasa taas, lahat ng mga gamit ko nasa taas. Kasi sa baba is kay Tami na, di ba? Ay, wala, ang init dito eh. Han? I'm going to open the window here. It's really hot. So ito din yung bigay ni Lynn, binigyan ako ng pang-seedling, di ba? So ano na lang, bukas ko na lang yan anuhin. I-seedling, i-start ako bukas. Good night guys. Thank you guys so much for watching and I will see you guys tomorrow. Thank you guys so much for watching. Bye. Say goodbye, honey. Bye guys. See you tomorrow guys, okay? So come on.